Nagsikad na kaining Martes, Enero 28 ang Regional Schools Press Conference ng Department of Education Bicol. Kinibuan pagtiripon sa Sorsogon National High School sa Sorsogon City. Ang radio broadcasting team Filipino kan Albay Central School sa siyudad ng Legazpi, ang pira sa 3,000 na ka-intern campus journalist. Haros 3 bulan man ang saydang preparasyon antes ang pagsalang sa kompetisyon. This is the first time I felt satisfied with my performance kasi po yung dati po na DSPC, beginner pa rin din po ako noon. Tapos nito pong RSPC, I can say that worth it po talaga yung mga training and I can confirm that mistakes are part of a champion. Ganyan po. Kumpiyansa man ang coach kan grupo na si Teacher Rainiel na kaya kan sa iyang team na makipagsabayan sa ibang grupo. Well, every year naman nagbibigay ng iba-ibang fact sheet, iba-ibang scenario. So siguro this time, mas napaghandaan namin, nabigyan namin ng oras yung paghahanda at mas nakikita ko na naging mas confident yung mga bata sa pagdi-deliver kasi mas masaya sila sa ginagawa nila. Dahil nga ang sentro namin ay pagsisilbi sa aming komunidad, especially sa aming school. Gikan ng mga partisipante sa manlain-lain elementary as in secondary school sa Rio na magpapatiribayan sa manlain-lain na individual as in group competition. Arab ka news writing, feature writing, editorial writing, sports writing, science and technology writing, column writing, copy reading, photojournalism, radio script writing as in broadcasting, collaborative desktop publishing, online publishing, TV script writing as in broadcasting. Ang mga maangat sa nasabing aktibidad ang magiging pambato kan Bicol sa National Schools Press Conference na gigibuon man ngunya na taon sa Sorsogon City, Ilocos Sur. It's about the experience and the learning that we're giving to our campus journalists. Sabi nga natin, ang pinaka baseline, ang pinaka foundation ng good journalism happens in campus journalism. And many of these learners would eventually be adults. They would join in the profession of journalism, and not only that, they would become successful in the chosen field. Sana mabigyan natin ng opportunity ang mga learners natin, ang ating campus journalists, to be better individuals, to be productive individuals, to be productive Bicolanos na proud ng culture natin, proud ng heritage natin, and more importantly, they uphold the ethics and the values that are expected of Bicolanos. Resilience in the face of change, amplifying local narratives in Region 5. Ang tema naman ngunya na taon kan RSPC. Para sa mga baratang tatak Bicol, Ariello Bea.